Good noon mga kababayan! Maya Pogto po kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating official Facebook account na CLTV 36 Official. Today is November 23, 2022. Araw po ng Miyerkules. Handa na po bang inyong pagkain ng inyong pananghalian sa oras na ito? Huwag kayong mag-alala habang kayo'y nag-i-enjoy dyan. Kami na bahala sa iba't ibang mga updates at kwentuhan dito sa ating community. Meron ka pa ho kaming isa pang Facebook page. Ito po ang CLTV 36 News. Meron din ho kaming Instagram account para makita nyo aming mga Instagrammable post. Ito po ay CLTV 36 Official. Samantalang sa aming Twitter naman, ang aming Twitter handle ay CLTV 36. Siyempre, makikita nyo rito ang aming mga tweets. Sa mga nais mapanood naman ng mga nagdaang episodes at mga programa ng CLTV at sa aming latest uploads, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. At para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. Yung kayang kikatamang bisitang ini, na ano kayang paborito ng kanta niyang anak yung mga roling niya, pero pakilala kaya pamo po kaya kayong ini, na ano po kaya yung pamagsadyang gagawa na ning defending champion, Barangay Santa Lucia, City of San Fernando, Pampangam, malata na ako rugong maranop. King Digligang Parol o GLF, King December 17, nabe tayo pong ini. King kaorasan na ini is Sir Byron Bondok. Sir Byron, maya payaldo po kayo, batchmate. Sir, good morning, sir. Bala mo, anya mong minunang interview kayo, makanya pamurin, malama rin na pamurin batchmate ko. Kumusta na ka, Boss Byron? Okay mo po, sir. Okay. O Nano, kumusta yung preparasyon king pamagsadya, king kaya kayong parol? Pila na kayong percent kanyan? Bali at yun niya po king 80%. Saguli niya pala. Pero, Boss Byron, pila na kang banuang mangawang parol? Ne, aliwa pa mo yung giant lantern. Parol pa mo. At yun na king 20 plus po. Halos 20 plus na. Baloy po. Boss Byron, may lataki at tuloy edad, ne? 20 years plus niya kanong gagawang parol nung mga tapilan na kaya po kaya ban mangining Boss Byron ngeni nung mga tane po kaluat gagawang parol, ne? No ka rin mo ba no yung pamangawang parol, Boss Byron? Minuna po talaga yung idadi ko po. Mag-umpisang ginawain pong parol. Abi-abi na na. And palagay ko nakya pa tutukin na ng father na ne. No ka rin nakamunang inassign father mo, Boss Byron, ang pamag-electrical, pamag-papel na ano? Minuna po king design po ang pamanabas. Masakit yung pamangawang giant lantern, Boss Byron? Yes, sir. Masakit mo. Okay, bakit? Ba't sabing masakit? Buri ko nga balo. Bakit ang daisipan ding manalbe kaya katamo
gagawa kayo mong formang alambre, mangabit kayong bombilya, makanano kasakit, Boss Byron. Pero masyadong masakit, sir. O na yung at sumupuki ka nung may sakitan ka. May nakaputa-luki kung pa. And ang po pang siyempre, Boss Byron, atin mo rin halong kadelikaduan ng pamangawang giant lantern Yes po, lalo na po kung pamag-electrical. Una long gagawa nyo, baka nitang milawot kayo. Kahit ang makanta. Pero po kasi mag-obra ako, tayo na po kasi expert na po kung electrical. Tsaka malwat mo nung kayabe, ne. Yes, sir. Yes. Kaya pa mga ing electrical talaga yung masakit, Boss Byron. Kasi, halimbawa, gagawa ko pang electrical temperon mismo, kay ba't deta pang nangawas kareta, deta padurot so, deta rotor pa ne. Yes, tingkay po, masakit na tingkay. Giant lantern, yung electrical po, lalo na po yung rotor. Kanya po kasing plane ng parol. Okay. O ba't atsukeng rotor? Ing secret. Kasi, di nga liwas sa benda, Boss Byron, o tiyan na lamang computer din. O tiyan na gawang digital. O kailangan pang mag-rotor pa mo para kang Giant Lantern Festival. Mas masating niya po kasi manual po eh. Yung computer po kasi, mo nga po habing buri mo ibiyepong play. Wow. Ing play, pinitang sandang terak na ring sulo, ne? Opo, anong buri mo yung palipit. Yung kaya padurot niya. Patsupuking rotor talaga yung DNA parol. And ing rotor, nano yung gawa, Boss Byron? Gawaya pong bakal. Liso, yero. Kay ba't balo ko, di nun yan design baka nano yan, di nun design itang kaya kayong rotor. Bali po ang tsupuki at ang pamangulis mo nung sakali pong 1 to 8 yan. Bakbakan niya po itang 1 hanggang 8 po. And balo ko, atin niya mo ring hair clip yan uling ka rin niya tutulding ko. Kunwari po, ginulis mo yung number 1, sinadyak ang clip, may sindiya po yung sabi. So 80%, Boss Byron, ngening banong IT, nano kaya yung nanong mapipressure kayo ba? Na siyempre, uling may nga labasan, uling kamasanting niya yung kayong Giant Lantern, mapipressure kayo bang manikwan pa si Bayong ngene? Panikwanan kong pa sa banyak kong champion. O naning kayong ngene? Naning kaya ating kayong kaya? Ating kayong secret o pag-gimmick o nano? Buring mo na yung isplok ngene o secret na pa? Ating kaya pong palto pa si Bayo, pero secret yan. Okay, sige. O Boss Byron, nandun ako tangke kanina pero nino rin buring yung pasalamatan na rin sasahop kaya kayo bakantang mayari agad yung kaya kayong Giant Lantern kayong Ligligang Parol tamo this year. Muna po, in barangay kapitan. Yan po yung muna ng pasalamatan. Nung po kayo, miya po agawin. Giant Lantern sometimes. Pangadwa po rin mag-opera po rin. Christian, dan kasahop po. Pasalamatan po. O, katlo din kaya kayong pamilya. Kasi nung alimos, Byron, mga barog ka. Naging mo pasalamatan. Lalo na rin kaya kang yung asawa mo, poring kaya mo. Ay, betong niya mo naman ito na Boss Byron. Boss Byron, agad mo rin kaya katamong talapan albe. Na tumagon keng December 17, keng Giant Lantern Festival tamo keng Robinson Star Mills. Kempong December 18, agkat ng ako kung manag. 17. Lalong-lalo na po rin barangay po, barangay sometimes. Yeah. Wala mo'y Boss Byron, matipid niyang makibat ngayon yan. Yung milabasan yata. Ganado ya.
Pero December 17 niya po ngening banway kaya katamong Giant Lantern Festival. December 18, Boss Byron, pota muntakang kay ka December 18, nalakandas na. December 17 December niya. 17 niya po pala. 17. Okay. So sa lahat po ng ating mga kababayan, abangan po ninyo ang Giant Lantern na ipipresenta ng defending champion Barangay Santa Lucia. And yan po, kasama natin kanina ang aking batchmate na si Byron Bondok. And syempre, gusto ko manalo lahat ng mga Giant Lantern. Pero syempre, there can only be one. Boss Byron, dakala salamat kayong oras sa binye mo and good luck kay kayo and kay kang team. And Salamat kaya kayo. sana ako amin pasibayo. Nino maning manyambot, ing importante, mamiyata mo saya, ngening kapaskuhan. Oras na po para magpaalam. Salamat po sa inyong panonood sa topic sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia. Kaluguran na kayo. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to. 32 days na lamang po at Pasko na nanano ko pa.